player ng ano, patatas. Patatas. Mindanao chapter. Kaya yung malakas oh. Oo, tayo. Hindi ko pa nga na yun. Ano yung dala? Puto dalandan. Dalandan. Kaya kami nag-send-send, GPS din. Malaki ba yung court dito? Hindi mo pa napuntahan. 12. Per! Ito ba? Match lang yan. Ano yung nalabasan? 1-0. Kanto ilan yan? 2-0. Yeah, nice matter. Yun oh. Yun na, sakto lang. Pensa kayo, depensa. Malaki. Oo, gago ka bumili. Oh, my. Oo, di. Ay, hindi yan. Siya na tayo. Sito yun. What na? Talo kami ang buo Tagalog. Parang ba yun? Ito na, layo. Walang tumitipinso. Si Manny yan. Purwan. Tayo mo spot.
6-1. Sila. Easy points lang sa kalaban ah. Nice. All. Galing niya ba? May root with tinatanggal mo. Sobra ka 50 kasi gusto ka nyo, hindi mo binigyan mo. Bawas na sa 50. Nice. Ang pala eh. Tay. Ilabangan yung bolong. Pagpasa mo ako ng ganun. Tumama ka sa akin. Ay! Tanya na lang, miskin na lang.
Hello to my vlog. Yo, yo. Kaway kayo dyan. Hello to. 8-3 na, 8-3. Soy, tawag ka Soy. Dahan pa Soy. Boss, I bet pa daw boss. 8-3 na eh. Oh, sa wala, sa wala. Walang tumitiri, ano? Nice. 8-4. Ayun sa lagpit. Ginasab tayo nito. Naman. Puta. 9-4, 9-4. Back sa back. Nice. Puta na. Hindi yan, nakasapatos ka eh. Ito mo na yung init ng ano, semento. Dapat nakasapatos talaga. Patay na naman. Dali, dali, dali. Tambak. Nice, 06. Kanina pa dapat yan eh. Rebound nyo. Ha?
Ano yung score? 0-5. Langgo si Gab. Ten-six? 10-6 ba? Patay. Sobel, lakas Ben! Laki niyan pang ka. Di kasi nagkinira, sinira mo sana sa akin. Tama, pag-topic ka. Tatabi ka sa kamay, tatas yung kamay ko. Amin naman pre, amin naman. Domi ka sa kamay. Labas o. Ay, yung mga alos yung idol. Tala, labas. Alright. Malakas yung grip sa paa nito. Mabilis lang. Patay. Nice. 1-7. Yung tulad sa kanila kanina, shooter. Tinambakan doon. Shooter talagang kailangan nila. Patay na naman. Gusto na, dito gilid. Nice one. Galing, galing. Oy, oy. Patay. Hirap na habulin yung pinsang gano'n. May dumayo dito ano yung mga matatanda. Patay. Lulusutan lang yun. Ayun na naman.
Ano pre, ayaw mo laro? Ha? Laro tayo mo. Guys, Dalawa mo na. Fight lang namin yung dalawa. sige, laro mo. Talagang ano yun, kapitan niya. Patay na naman. Ano yung 50 please? Pero muna ako 50. Turtulan talaga. Game on.